Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. My name is Rio, the artist in little figures. And for today, I am with my sister. Oh man, yung butas ng ilong mo lumalaki. Malalaman na malaki yung butas sa ilong natin. Hindi yung light. Sige na, ikaw na yung iilawan natin. Exchange the place. Exchange the place. So you can see here, so she's been my sister ever since I was born. And for today, may make-upan po natin ang ating sister. Ang awkward niya, no? Kasi first time niya sa video. Can you introduce yourself? Ako mo. Masyado kang trying hard. Hindi ako trying hard. Introduce mo naman yung sarili mo kasi mamaya na yan. So, for today, pwede mong gawin for everyday makeup. So, walang fake lashes, walang contact lens. Bumili kami ng couple shirt. So, ako ay red, siya ay black. And, ano mga pusa na to? So, bumili kami ng something for her na ma-enhance ang kanyang ganda. Headband. Accessory. Makeup mo na. Ano yung sinasabi? So, let's start na. Napaka-bossing nitong babae na to. Siyempre, di ba, sa tutorial, una mo na yung bare face, you put makeup, afterwards, you put the accessories and eyes the hair. Yeah. So, my sister already put primer na. Wala pa. Wala pa ba? Ano yung primer? Alam mo yung primer? Hindi ako gumagamit ng primer. Also, here's the primer. Hindi ako magsabi ng brand, pero since this is my sister's makeup, we will use the brand. Ako na. So, siya na. Malinis ba yung kamay mo? Yeah, malinis yung kamay ko. Grabe! Ako yung mag-makeup talaga. Ako yung mag-tutorial ng makeup. This is my primer. It's from Alana. Or Plus. did her primer already. So, ako naman yung masusunod. So, for this second base is yung concealer naman. Kasi as you can see, my sister have a big eye bag. Lang natin. Ano ba concealer? Oh no! Oh, una concealer! Orange. Tapos hugasan mo. Pwede mo na may joker. Sobrang under ng sister ba sa akin? Inuutos-utosan ko lang yan. Tap! Para mag-blend. Just really blend everything. Di ba unang foundation mo concealer? Hindi ko alam, after siguro ng makeup tutorial na ito, mag-aaway kami. Yan. So, my sister is Morena. Kung pumili niyo. Wala siya yung pusa. Classic Ivory, di ba? Classic Ivory 120 lang. Konting amount lang. Spread it sa face niya. And then we will just go into to smudge it around. So first, doon mo tayo sa face niya. Yun. Pag nagda-dap kayo ng mukha, dapat yung light dap lang. Huwag nyo masyadong ginigil-gil yung face nyo. You have to make sure na magkakulay yung leeg tsaka yung mukha. For the kilay, benefit kabro. Kabro? This is benefit kabro. Magbasa? Sometimes, my sister slice me through words. But she's very supportive kahit na mini. Mag-i-start tayo dun sa baba. Dito sa baba. Tayin mo yan. Sabi, ang sungit-sungit. Tingin ka sa camera. Yan, di ba? Kilay pa lang, sungit na. Galingan mo naman. Magaling naman. Wait lang, hindi pa kasi tapos. Nasa kilay pa lang tayo eh. Hindi pa nga na browse lahat eh. Browse. Internet. Walking dictionary ko yan. So, if ever na. Kape ka nga. may mga- Magkakape na ako. So, if ever na may mga grammar ako na hindi maintindihan yan, i-message ko yan. Ate, tama ba itong grammar? Coffee break. Ang sarap. Tingnan mo, ayan pa rin sinasabi ko. Wait lang, kayang resolusyonan. Yung mga ganyang kilay, lalagyan natin yan na parang highlight dito sa ilalim. Light color lang yung kilay niyo. Parang nakaka-stress yung makeup tutorial. Yung parlarista ko lang gamit. Ng contour dito. So, powder lang yung pang contour ko. Ngayon, pansin ko lang yung mga future ng mukha mo. Future?
Talino yun eh. So, si ate, meron siyang cheek. Meron siyang cheek. C-cheek. C-clip. Basta yung clips. Wait lang, isa-search ko sa Google. Kailan ba to? Yung parang cheeks. Grabe naman. Hindi pa tapos. Ano ba? Hindi pa tapos! Wait lang. Kala ko irito kayo. Tapos minamalikan nyo. Operahan. Hindi pa naman kasi tapos. Grabe ka naman. Ito everyday mo. Yung ganito. Oh. Nagko-contour pa lang kasi tayo, hindi pa namin biniblend. Umaling pa rin ikaw mo. Nagpapagsa ka. Everyday makeup mo to. Ayun. Pangit. Uy, grabe ka naman. Bisa mo na. Baka walang manood. Halloween edition ba to? Wait lang. After po nito, ibe-blend pa kasi. Ito naman pinapaya mo ko sa channel ko. After nito, ibe-blend pa kasi natin. Ibe-blend pa kasi natin. Ayaw mo tungkal. Ano ba naman? Malukuhan to ah. Ayan, tignan mo. Ayan. Proof na maayos. Ay, patingin siya sa'yo. Na-pressure na ako. Galit siya sa'yo. Tignan mo. Kita niyo yun? Yung effect niya, parang may... Tanggal mo. Ina-emphasize ko nga eh. Maging puwit yung... Pag nagme-makeup ako, niladagdagan ko. Eh siya kasi, may parang parang point. Maganda nga yung asset niya kasi. Basta yung contour nyo, in short, baka naman ate wala naman niwala sa akin. Lumapit ka na unti. Wait lang. Lumapit ka na unti. Grabe naman. You have to blend it out. Just blend it really well. Ito masyadong self-protection na Yo! Basa yung kamay mo! Sabi naman sabihin sa video. Sabi naman sabihin sa video. Parang loob. Grabe! Diba? O diba? We have to start first with... Lumapit ka na onte kasi eyeshadow na. Kita nyo? Diba? Diba? May ilong na siya. We have to start first with bright color. Colors are color. Color lang tama naman ako. Alam ko marami akong grammar na wrong, pero yung mga right mo. Yun, dito lang siya sa side na to. And then gusto ko maging parang bright yung color ng eyes. Yung palette nila na pwede mo i-stick yung mga dito. Yung mga colors. It's very eco-friendly and then ito from my favorite palettes. Diba? Some lang. Convenient. Convenient. Smart. So, yun. Pink muna tayo. Sabi mo? Wala, alam ko na. Mas matalino ka sa akin. Wala masasabi ah. Mas maganda naman ako sa parang fade lang siya dito sa gilid. As you can see it, para siyang may gradient effect. Check mo. Diba? Maganda naman eh. Ito, pinagtatawanan ako. Okay, gusto ko laging parang yung eyes is bright and big. I-emphasize natin yung laki ng eyes ni ate. Lalagyan natin siya dito ng color brown sa gilid. Can you smile? Kung meron kayong white pencil, you can use that. Pero kung wala naman, you can use alternative to this kind of shade. Itong shade na to. Yung pinapakita yung mga halaman ko. Ate, mukha mo yung kailangan dito, hindi yung... Ano yan? Kasi malikot. Ang likot mo. Diba ito to? Pagmamahal. Pakita mo. Parang hindi ko kaya sa iba. Ba't ganun? So, siya nagagawa ng eyeliner kasi hindi ko kaya sa iba. So, huwag kayo magpapa-makeup sa kanya kasi hindi ako yung gawin sa iba. Huwag muna! Bakit ka? Ayoko!
Siguro maganda kung lagyan mo na, para more natural. Bakit kasi yung eyeliner mo? Tungan natin ng onting brown. So, tinutulungan lang naman niya ako sa kanyang makeup. So, lalagyan niyo daw siya, applyan niyo siya ng brown. Kasi medyo fail ako dun sa eyeliner part. Ako na! Anong tong klaseng makeup tutorial? Sabi na under ako. Ganun. Three types of color, which is from Sunny. So, the first one is Sunny's, ay sa pigmented. Kasi ang pinaka-pigmented ng Sunny's yung major. Diba? Hindi ko sa YouTube tutorial, mga foundation. Part lang na gitna yung nilagyan ko. So, lighter pigment for me is the Bake one. Kukolor. Everything. Kasi, ano daw? So, final na ba to? So, this is a very simple look lang naman din. Simple. Top lang. Top sa ilong. Tama na? Okay na? Makita ko na? Yeah. Wait lang. Hindi pa tapos. Ngayon, medyo may tip ako sa inyo para medyo ma-emphasize yung cheekbone mo. Cheekbone ba to? Ay, ano pala? Collarbone. Collarbone pala. Huwag na ako may emphasize. Oo, makita naman. Yung sulto may collarbone ko. Sige, sige, lagyan na lang natin ng highlighter. Yan. Para medyo, So, this is the final look. Ano masasabi mo sa final look? It's good, but not for teaching, but it's okay. Tumama ka naman. Papakita mo yung makeup, di ba? So, I hope you like my makeup tutorial of my sister. Ewan ko kung ako nag-enjoy ako. Nag-enjoy ka ba? Sa parang hindi. And if you like this video, please like, subscribe, and comment below kung ano pa yung mga gusto nyong igawin ko or gawin namin or anything else. Thank you for watching. Bye-bye! Bye!